Oo, ara-ara siya nakatahan ba? Sa nahili ka niya para acara job na. Kaya nakatahan diri ka sa mga ito. Wala para country bit ka. Iwanan kahit ka. Wala ito kami. Baka rin diyan mo kanya tayo mo ba tingin. Good mo lang to kami. Tenga ko ko pero takot wala naman nagkinisitiwa ito eh. Ano katabi gara harna dulak pero biya warga tangan. Ang kagayuran ng diri tangan. Beda garin eh.